Laaya tayo eh. Bulagan yung isang uyab. Okay, na-discourage mo sa ni apps na isa na ito. Exercise ko ano. Sa mga galing size mga unto naman. Size lagi ko kay paglawas, pakugtihan, kamay pakugbunal, bulagan ko sa uyab. Magmahal ka ana. Mas maayo mo nang lakunon kay nindot. Dagang chicks. 2,000 years later. Yes, naniwang lagi ko. Wow! And his name is John C. Mas maayong musuroy ko itong gawas kaya ron daghan pugog chicks mabirahan. Oy, Doy! Pamatso ba ni mo, Doy, oy? Wow! Paglasa ko, Doy, di? Lami ba ni mo, Doy, oy? Bayot ra bayot. Dili para yung uning lawas para sa bayi ni. Wala ka, horse ba ni mo? Sali kinagwapo na kahing taas pa yun ka! Bastos! Uy, Day! Wala naman ako nagasto. Ako ang silo gahapon. Nabasta na ako dahil niyam tamalaki. Sige bunda K150, imong tirada, taga-gabi Ay, Day, mga puta dito na bita, Day. Lami, sa Day, nakita laki dito sa lada. Lami ito. Gusto ko nang dako dito sa lawas. Bunal, Day. Lami, Sige bunda K150, imong tirada, taga-gabi May nindot nga lugaran niya atuan. Sayang akong gijim ba? Hala, laki dong mo. Ay, kadakog lawas, ay. Salat, ay, Yati, ang mga burikat nga bayot. Oh no! What's up mga chuy? Shout out ko ni Tagugdoy nga nakapaanak na pong isa diri sa Mubod. Shoutout ikaw sa mga Dumaog family, mga Undo family, sa mga Gamulog family, Umay family, ibang mga pamilya sa inyo. Shoutout tayo sa Guan, si Chari sa Virginia. Shoutout tayo tika. O sa akong asawa, o sa taloy-loy po ng anak. O sa anak. So mga kachuy, so na pa-shoutout. So muna sila. So shoutout din ni Mariel Ferrer Sumalpong, si Geraldine Tubio Maglinaw, si Gleven Roy Abugan, o si Junafe Idirusas Maisling, si MM Alihay, si Phyllis Girigay, Irene nga taga Virginia, si Kabinida nga cashier dira sa Prince, o si Ernalyn Natividad, o si Giselle Gamale Lapura, si Rinalisa Bastillada, o kaning isa si Ma'am She Vlog. Dayon si Jinel Kalipusan, Bonrens Bagtasos, o si Rizal Ostero nga taga saan nga si Kalag. So kaila mo dira ni Kalag kung moto mo ka saan pangitala sa Kalag, kailas lani. So kalas Kalag, mutato na siya. Kung gusto mo patato sa inyong agtang, adto lang mo dito sa saan pangitaan nagangalan dira og Kalag. So kung gusto mo nga updated mo perme sa video na mo, so lantaw lang mo, subscribe mo sa YouTube, follow lang po sa among Facebook page para updated mo perme sa muang mga kabuan.